iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Recarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Dagiti sumaganad ket kumabkablaaw iti happy 65th anniversary iti RPN DZRL Radio Ronda Batak, the Mr. and Mrs. June Maricel Leda Cristobal of Honolulu, Hawaii, USA, Miss Maggie Tunak and family, Honolulu, Hawaii, USA. Salamat sa RPN! Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Programa pakangigan ken pakalawlawagan na gini nagdudumang nga isus. Pakangigan pa kanay di programa ti gobyerno probinsyal ti Ilocos Norte. Apaka benepisyaran ken mangitag-ay ti panagbiag dagiti umili. Dito'y pay ti pakabuan ken pakangigan kanay di nagdudumang nga success story. Anag balit as Sirmata ti katuan. Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Mangigan, oras de alas 8 hingga at alas 9 tibigan. Lunes hingga at Biyernes. Kenita at tuyen na gini ang formato. Nagtaingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Hintayon mangidaulo, mapagbiagana probinsya tayo. Narimat asir mata, paneda na makayayo, madagingayon paraturas tayo na anur nga Ilocano. Narimat asir mata, paneda na makayayo, madagingayon paraturas tayo na anur nga Ilocano. Wen ka ba elang tayo? Mangalapken mananon, haantay agkod ko ti ulo. At timpuyog tay nga Ilocano, Ilocos Norte, amatagin nayon. Narimat asir mata, panayda na makayayo, matagin nayon panagduras tayo na anur nga Ilocano. Narimat asir mata, panayda na makayayo, matagin nayon panagduras tayo na anur nga Ilocano. Wen ka ba elan tayo? Intay pasigit ang hinatag ni anagado tayo isang mangipasin mo da agpan nagbalay di tayo. Bad girl nga Ilocano sika, iti sang germi nga mangidada ulo na rin matasiman tayo na sigit ang Ilocano kubayan. Kinagaget-gen kinalain tayo, intayo nagigay sa timek dagiti at tutungo sa riket kisari buong nga probinsya tayo. Narimata sirmata, inaibang pangrunag kapot sikat rimat magtelag sa tunggal pamilya. Gayang itisang kaadlokin turay sa binu, kamangkin siksikala iti makapudo. Umisang katulad sa purika sa rudog nga panlubog ng tatina pundok yung kinasantak ni Ilocano. Tinagay pinulikim, pinagay kaisa, isa yung pasikit ang kinarimat di Ilocano. Narimat asir mata, panayda na makayayo, matagin nayon panagduras tayo na anur nga Ilocano. Narimat asir mata, panayda na makayayo, matagin nayon panagduras tayo na anur nga Ilocano. Wen ka ba elan tayo?
Beno na imbaga bigat amin nga sa ngapada, aldaw ti Miyerkules, 4 ti mabilang iti bulan iti Hunyo, tawen 2025. Ingamin isang bay kada kayo ti programa tayo, Sirma Tanilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Titilaing the first and the famous radio station in the North, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Nangkainda kami, gana ti oras ti alas 9, tapni kasakit datayo manen ti agkakadwa, inti manen pagdaranggayan, dagiti intayo insagana nga mapagsaritaan ken kastameten mapagsisinukatan iti kapan panunutan gagayem ken kabsat. Itinagan ti gobyerno probinsyal babaen pa lang iti panidoolo ni Governor Macho Marcos Manotok ken kastameten iti biyang ti Communications and Media Office babaen ti panidoolo ni Mr. EJ Deos. Da kami aron iti sang kamaysang may kumablao kada kayo iti naimbag nga agsapa naimbag nga bigatyo amin nga sangapada. Ken siyempre adto iti anak ken gayemyo may isa kadigiti timon ti daytoy programa ni Ronald Domingo ken kasamatan itinagan ni Karuba Sita Makalipis ken siyempre iti biyang ti technical control ni Engineer Marca Tuliao. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kasi nakunakon da kami ti sang kamaysa nga may kumablao kada kayo iti naimbag nga agsapayo amin nga sangapada. No dami digitay konsensyo, mabalin nyo lang nga ipadanon digita. Babaen iting kay panag-text iti 0962-3194703 ken 0935-8043395. At yaro na digiti papaulo digiti kang rangin tayo mapagsalitan iti daytoy agundaway. Siyempre ito yun nga ipadanon ti kaw dyan nasasaden ti Panawen manibod iti Pag-asa DUST Lawag International Airport. Kabayatan na iti sabali pa papaulo digiti damdamag tayo iti provincial office inalayan na ti panagamak ti publiko iti may na iti monkey pack sa gagayem ken kakabsat. Ken kasama ten ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital masapol ang mapabaro kano gagayem ken kabsat. Alam mo tayo meten na digitay simang pesapay ken din digitay nagdudumang facilities iti nasaong balay pagagasan. Ken kasama ten digiti nagturturungan man ni Governor Macho Marcos Manotok idi kalman ken kasama ten digiti pagturungan na itatangal daw na digitay naka-schedule ken kasama ten daduman tupay ngintay madakamag kabayatan ti panagtultuloy ti programa tayo Sirma Tanilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pero agsubli kami to kalpasan kadagiti sumagmana pamalagip manibud palaing ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 8:12. Happy 65th anniversary. Dahito nga RPN anniversary greetings ket itantaon kada tayo ti Enjoy Coffee. Para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Dahito nga oras ket itandanon kada kayo ti M. Luwerial kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwerial na. M. Luwerial ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hi, Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom! Papaya! White Rose Papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White Rose Papaya! New White Rose Papaya!
Double whitening tea papaya extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to Dumit Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Dumit Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas ng paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Alas 8:17. Okay, ti ada tangong daway. Intayon ituloy ti programa tayo. Babay ni tintayon parang ipadanon ti kaudya na sasaaden ti Panawen. Manipuli ti pag-asa DUST Lawag International Airport. Apa, hindi pa nakasakana? Awan ka? Okay, gore ka. Ngarod, takitaan data sasaaden ti Panawen. Okay, tiro din ti kaudya na sasaaden ti Panawen. Radyo Ronda Weather Update. Dahil yung weather forecast, kaya itandano ka tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Okay, southwest monsoon, when angin na bagat apektara na iti Luzon. Intertropical convergence zone, when nagsabatan iti angin nga nagapo iti akinamyanan, kaya na kinabagatan nga hemispera, apektara na met iti abagatan na paset ti Mindanao. Diti Ilocos Norte ket madan iti sumagmamanuan na uli patangatang, apakaibuyugan iti mawaras-waras sa panagtudo, panagkimat, Pero sa paminsan na panagkimat yan, panagguruod, may gapo iti angin na bagat. Agpanuray ti kalalingan na puli iti angin, manipo da bagata na laud. Ti baybay kaya tagdaluyon, iti kalalingan na. Mabalin nga umabot iti katayag ti daluyon, manipod may 10.5, ginggay ti 2 metros. Mabalbalagan, di iti mangalap, iti pananganad karigi iti tatakela daluyon. Narukod ti kalamiis, tegsapa, iti 26 degrees Celsius, ken mabalin na bumara intun aldaw, aging iti 32 degrees Celsius. Simingising ti init, iti oras alas 5:21, ken lumna kinton malem, iti oras ti alas 6:31. Detapo iti kaudyan na sa adan ti Panawen, manipur iti DOS ti Pag-asa, Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Sirmata ni Ilocano.
Okay, detarod ti kadya na sasaadan ti Panawen. Manibuli ti pag-asa di UST Lawag International Airport awan dati dinakamat na karobasita. No mano datoy heat index tayo. Iti ada ito yung aldaw alakit tatay ko na tayo. Medyo adamit ka din nagbaliwanin iti Panawen ta medyo nalamlamis sa basit no kastoy nga agsapan ang emno ti umaldaw ket nabara tamit gagayem ken kakabsat mi day so nga tay kang kanayon mi bagbaga kada kayo agan-an na tayo gapo pelang kada toy panagbali-bali iti panyem puna. Alas 8:19. Okay, tinay kung dawa intaro den iti sa balipay nga damag karobasita. Okay, lawen gagayem ken kabsat intay idanon ti sa balipay nga damag iti daytoy nga gundaway daytoy kaadamanen deti sakit nga deti monkeypox kunada karobasita no pa dito probinsya ta Ilocos Norte ket awan me pa deti na i-record ngem kadagiti sabsabaling lugar ditoy pagilian tayo kasnak may jay Laguna ada deti na i-record dan nga ada na apektaran iti nasaong sakit gagayem ken kaabsat isod gapuna nga iti biyang ti Provincial Health Office babaen ken ni Dr. Rickson Balalio gagayem ken kabsat inalay-ayan na iti panaggamak wenno panagdandanag dagiti kakailian tayo manggep iti daytoy nga klase iti sakit karobasita nga haantay ko mga malalarma ditoy probinsya ta Ilocos Norte ngem masapol iti intayo latta panagan-annad masapol nga detay nadalos iti bagbagi tayo aglawlaw tayo iti ipauneg tayo tapni kastaket maliklikan tayo dito nga klase manin iti sakit karobasita taamo yun no kastoy nga panawen ti panagtutudo di ba isumet ti panagraira di kitay na duma-duma nga sakit karobasita iso nga agan-annad tayo gagayem ken kabsat panagtutudo na apo talagang maikawa ti bagyimanen no matudwan agkapoy ti pudot when eat. So agan na tayo apo pagtrain den nga nasalunat iti bagi kasameten iti kinadalos iti aglawlaw uneg ken ruwar iti pagtengan. Wen ore pwede kitay ipauneg tayo nga taraon masapul nga bugwan tayo nga nasayaat di ba? Karobasita mum deta mikrobyo kat hamo nga makita kun tayo man. Buggo tayo nga nasayaat. Numangan tayo met masapul nga bugwan tayo nga naimbag dagiti ima tayo nang runa no nagkurkurimay tayo dita nagdalos-dalos tayo ano ta dumakit kasulit tayo pa malipatan tayo no ka di ba karobasita detay when detay pa nagalisto tayo sabon dapat daw masapol nga agsabon kayo tap na sakit maliklikan tayo di kitay mabalin na sumangbay nga saksakit no kastoy nga panawen iti panagtutudo ken daytoy pay sakit nga dengue karobasita daytoy pay so pa iti may sakalitay an-an na dan tayo deti sakit nga dengue satay ko na tayo deta lamok nakabasbasit nga nabiyag ngem no antay nga maantisiparan antay nga masaganaan ko na tayo wenno maalwadan ket mabalin nga isu pa iti irisayan ti biyag tayo gagayem ken kakabsat awan iti pilpilyan na kagaten bing baket lakay natengan apo talagang tatan digiti lamok ket talagang makaited dan iti sakit apo nang nangro digiti lamok nga edi sa gypty digiti apo ti agkagat saan kanumet nga iti rabi it panagkagat da apo ti aldaw adada nga iti aldaw iso nga ay digitay muyong tayo ay digitay mulmula tayo no makita tayo nga na rubber unay ti sangsangada kada bulbulong da kesayan tayo tapni kastakit tahaan nga iso ti mapanda pagumukan paglemengan pagitlugan tadigiti tomat apo ti agwaras tumanen nang nangrunit ang panagtutudo apo karget dati digiti lamok iso nga masapol nga no ada digiti butbut nga dati danom na ikatenyo apo ipaklet tayo digitay goma digitay ligligay oray tansan karobasita basta digitay banag na digitay digitay anya man klase nga banag ko natin nga digitoy ket makargaan ti danom alikit masapol nga detay ipatug tayo dagitoy at dagitoy ti posible nga pagitlogan dagiti lamok gagayem ken kabsata nagitulo din iti oras tayo alas 8:23 okay karobasita okay wala po kabayatan na naipayan iti bileg ni Gobernador Matthew Marcos Manotok ang magibagay ti gobyerno provincial ti Ilocos Norte nang runa iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital sumarag iti memorandum of agreement iti Renal Bliss Dialysis Center nga ibagyan met ni Administrator Dr. Marilyn Magcalas. Dito ket kalpasan nanay na naaprobaran ti resolusyon nga inisponsoran ni Honorable
Deldorf Gawat, ken di si Bukelo Committee on Health, apag chairman na iti Sanggunian Panilawigan. Sang sangamay sa inanamunga, digiti kaming ti Sanggunian Panilawigan, tino sa resolusyon, iti pa nakaibasa na kabayatan iti regular session, digiti kaming ti Junta Provincial. Na ipalaon, iti MOA, ti referral ti renal bliss, para iti hemodialysis services, iti may samasignan iti Governor Roque Ablan, Senior Memorial Hospital. Mamati ni Dr. Gawat, awben iti naprobaran nga ordinansa, ket dakkel ti may tulong na kaliti pasyente, adumalan iti dialysis, tap na magundawayan pay, iti dialysis center, iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, kalpasan, ananay na nag-operar meten, nang rugi iti daytoy yatawen. Lawen na. Iti dialysis center, apo iti Grasum, ket nangurgi na po nga nag-operar, sipod natapukan dito yung atawen. Ket ala, di kita'y pasyente apo nga dumaldalan, iti panagdialysis, ala kita dakilmet nga tulong kadakwada. By schedule ba karon daro, by schedule apo. O karon daronal ti panagusar apo iti dialysis center. So nga masapol nga sakbay nga dumalan, ala kitag pa-schedule kayon, gaputa, adumet iti makasapol, ken di kita'y nangruna po diti taga syudad Tilawag, di kita parangit na nga inili, kapot dito pa nagdialysis karon da Ronald, ket nasisita unay, iti may nga masiknan, nga agsagsagaba iti sakit iti kidney failure, kakasday kagayam ken kakabsat, iso nga masapol nga nadatemet iti bagi, tap tumaliklikan na po di kitay, saksakit nga sumangbay, when mga pektar kada tayo. Okay, alawen na nangitulod na iti oras tayon, alas 8:26. Kakanay milat nga ibagbagay iti oras, tapni kastakit tahan kayo nga maladaw, kadagitay pagturungan nyo, nang runakit nagalisto iti panaglabas iti oras, gagayem ken kakabsat mida. Okay, karobasita, halakit atay ko na tayo, digitay makausar iti dialysis machine iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital, kastay na ko naman karobasita nga baya schedule. Ala iso nga dagitay pasyente kung natayo nga makaaramat kada ito yung fasilidad, alakit mabalin nyo ti mapan aginformar tapos kastakit may schedule da kayo, di ba karobasita? At narigat no agaturturong ka ta by schedule met gayam ta di masaysayang detay panawin mo when no oras mo karobasita. Nang rona kita po di ta lawag kita naka traffic. Hangket lakhangket una yan karon dalta ikarkarigatan met na po nga solusyonan ti gobyerno provincial ti Ilocos Norte, ti opisyan ni Congressman Sandro Marcos, kaya ti gobyerno ti Syudad Tilawag, tap ni ti kasta apo ket maalay-ayan ti nakarong at trapiko nang nangron na ti agturong iti ay ti Airport Avenue, ti Airport Avenue karobasita. Bukat apo nang nangron na iti na panalawas iti di June 29 to 31. Dijay apo, di ba? Karon da Ronald. Ay, hindi Idi kwa. Idi 30. May anang May 30 ko na mamin. May 30. Di blessing na 29. 29 empty grand opening na 30. Idi 30. Karobasita. When? Iso nga ado digit tayo maka-observer talaga karobasita nga medyo kimiro iti trapiko iti Airport Avenue karobasita. Ore ka dito karobasita dito paset ti Balakad Paway Road na traffic pa dito. Agaputa magnadami no katayen. Wana tano digitay agapot ya bagatan karobasita. Magnada dito for example no digitay taga Pinili, Badok or digitay taga Sinait Kabugaw. No may damet dito Lawag City, adada nga magnatan dito Curimaw, then Paway, Lawagen karobasita asa si diga pagnaandan iso nga ore ka dito ipaset dito Suba Balakad Road. Po talagang Suba wala dito Balakad Suba Paway Road kun natay man traffic dita na dumet nga luglugan ditan sipod na lukatan dito SM dita nangalisan karobasita. Adapo iti muna pa nagkirumantay kay ni Attorney Nikki Pilar, ti consultant apo ti Metro Ilocos Norte Council, nga adapo pa dete kadwanan ni Mr. Perry Martinez apo nga consultant, adapo dete kaslang dimawat ni Apo Martinez di
suggested traffic route apo digiti umili man ni pudamyanan nga bagatan kay niti bayar na iti daya tapos niti kasakit makita no kasano apo dito ita sak may ipinpinal pailaeng sakbay nga ipa-aprobar kay ni Governor Matthew Marcos Manoto keno anya mer iti komento ti gobyerno iti siyudad Tilawag sakbay apo nga iparward iti traffic route suggestion sa lakyat kita enda amin na po nga pagsaysayatan tapno iti kasakit maalay-aya na po diti narikot nga trapiko nang nangro na po diti luglugan nga agturo nga po iti SM iti airport road iti siyudad Tilawag gayem ken kakabsat. Okay, alam mo na karobasita. Aga sublinto ti programa tayo kalpasan ka nagiti sumaguna pammalagip manipod ti technical studio tayo. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, di oras na po, alas 8:30. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palagi naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas ng paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhin. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, smart o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta the Smart Iti Dishwashing Paste. At the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis, fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good pa rin masya. Hello right for blue. Isang nagpatan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pa rin masya. Hello right for blue. Isang nagpatan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Na ito'y adamag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition.
Okay, engineer pakisaganan tala detay na isend okay. Beno, ay tinatawag daw intay ay tultuloy digiti sabsabalipay nga damdamag. Okay, karabasita. Okay, when kapkablawan tayo man ni Miss Catherine William Gawiran. Di panagbibuya na iti programa Sirmata ni Ilocano. Good day. Kada kay dita Hawaii. Ni Tony Bonilla ken ni Carol Bonilla. Kasama kada Vicky Basilio o Aurora Megan. Good morning kada kay good day. Okay, kabayatan na po maragsakan ni Attorney Nikki Pilar, consultant ti Metro Ilocos Norte Council, iti gobyerno provincial, kalpasan, anarway, dagiti nang daydayaw apo, iti napinta sa serbisyo, ti transportasyon, kariti delegados, iti napalabas sa palarong pambansa diti Ilocos Norte. Second yan ko na, sinambat na dagiti estudyante ng atletas, manibor iti Lawag International Airport, nag-aging karitay billeting schools, nagyanan iti sumagmamanungal daw. Kuna na nga digiti pay napipita sa lugan ti Provincial Government of Ilocos Norte, digiti PGIN bus, di tourism bus, mixed coaster, kan digiti baralugan digiti LGUs ti naipausar kariti atletas. Kapiro ito indanon met ni Attorney Nikki Pilar, iti panagyaman ti gobyerno provincial babet kay ni Governor Matthew Marcos Manotok kariti LGUs anang ipausar kariti lugada ken nakikooperar iti Metro Ilocos Norte Council kabiyatan iti palarong pambansa. Kasi man po ti Anayas, iti interview tayo kay ni Apo Attorney Nikki Pilar, consultant apo ti Metro Ilocos Norte Council, katwa tayo iti pada tayo kaming iti media. Apag sangpet dape lang, tinagsasaritaan mi talaga with, by the head of Governor Matthew. Upon arrival sa airport, sunduin mi ilan. So regardless of ano oras DJ flight, ang tinapasama ket from airport to building school intulod ni Digijoping. Tapos of course we made sure kasi syempre bisita da or at least dakit bisita da Ilocos Norte, we use the vehicles na napipintas. Nakita yung met JPGIN bus, tourism bus, mink bus, mink coaster of course. And then, yung sa mga LGUs na bago, that's why we want to thank the LGUs for being cooperative with Mink. Pinapahiram nila yung mga coaster nila. Of course, PNP and Marines. Talagang timulong da kanyami nga nagbunbunag kadigil yung uping. As to the tricycle met, ma'am, I think amoy met tinagrugyanan ni Jai. Datay ada na paayaban na nag-over-tisingir ti plete. Ket medyo nagpa-meeting ni Apo Perry Martinez nga may sapay nga consultant ti Mink. Medyo naungtan di tricyclean, ngem amuyomet di tricyclean, alistuda nga kasasarita. After na-realize nga madimet talaga ti ag-overcharge, isuda mismo ni tinag-volunteer. Hanlang nga dito ilawag, ada sa Nicolas, ada Batak, ada Bacara. We're very proud of our tricycle transport group na nagpalibre da ti pamasahe kadigiti athletes tayo, delegates, coaches na I think ma-appreciate met digiti bisita tayo di palarong pambansa ti effort ti transport sector. That's why we're very thankful and we're very happy and we're very proud of our transport sector. Ma'am, any reward for those who had the free rides? Actually, I think naibaga ni Apo Perry Martinez di Jayen adda nagsasarita kami kada Governor Matt, basically nag-approve sunan but as to what the reward is, and we're finalizing the list kasi hamimet kayat nga ada maliptawan, ada mailaksid nga nag-free ride ket nga mairaman, so we're finalizing the list but definitely ada reward nga maited kanyada. Tinapasama ket from airport buildings. Let's see. Upon the approval of course we made sure kasi syempre bisita da or at least naging bisita da dagitay may itag nga ayuda kanya da ma'am, like fuel subsidy kada ko continuous pa na. Yes, of course. Makita yung met every year DJ nga ayuda ti provincial government ti transport sector tayo kasi I think nakita yung met the importance da, more importantly during palaro. Tay ko namin nga road hanmet nga pinangibagkat ti parang tugaw ti transformem. Of course, so awan di transport ket kasano nga makapandi at least from their billeting to playing school. So that's really how big the role of the transport sector was during the palarong pambansa. So yun, we're very happy and very proud of the cooperation that our transport sector has given Mink, especially the provincial government, in making the palarong pambansa very successful.
Ma'am, ikandang taglo ka taman ti klase iti public schools. Ana digiti adang ramiden manen iti mengtap na pasigurado nga ismut iti panaglugan to digiti estudyante manipot kan iti amin ili ato iti sentro. Of course, makita yung met very cooperative the transport sector teaming, especially with Sir Perry being on board. Nukaya mi, da kamit makisarita, which most of the time met get effective, but if medyo marigatan kami, ayaban min Sir Perry and mapasurot na met ida. And of course, ni Governor Matt kabain da isuna because of all the help na and programs na for our transpo. So I think, salitaan mi lang digito transpo nga nadanda digito ubing, handag of oversingil, ubing, follow the fair matrix. I think kaya met like what they have shown during Palarong Pambansa. Let's see. On to naman, ma'am, iti tilawag, yung tamapanta SMC team. Actually, as you see, medyo traffic. We're in close coordination with Mayor Brian and nga to find solution as to Mayor-elect Brian, I'm sorry, to find solution dun sa traffic. And then, nung first day, nakita nyo naman, napankam ni Sir Perry to find, in a way, kahit pa paano, find a solution. Pero ang dami nagado talaga tao nga mapanma. So, medyo marigatan. But I think, nag-post ni Apo Congressman Sandro nga adan sa DJ makimiting TDPWH and SM. So, that alternate road will be very helpful talaga in declogging SM traffic. And again, like what he said, the PGIN is in close coordination with the Congressional Office and the City of Government of Lawag. Tapno maurnos dati traffic ti SM. Ang papaplat ni Apo Perry ti suggested traffic route for our consumers from north, south, and east. We're just finalizing nilang, and then we'll get the approval of the governor, and then the comments of the city government of Lawag, and then sa amin to siguro parwag di nga traffic route suggestion. Lastly, ma'am, Secretary Chief Executive Chief of Staff Chief of Staff iti Ilocos Electric Cooperative. Sa baliman dating position naman pan, ma'am. Panakabagim iti Well, kas amuyamet ma'am ada separation ti board and management. So I definitely would have to choose, not naman choose, pero would have to release my position as NAIA representative to the board for me to become part of management and as chief of staff of INEC. So yesterday, I've tendered my resignation as NAIA representative to the board, and I'm officially performing my function as chief of staff of Agent Perry Martinez and of the whole INEC management. Well, I think hindi haan ka isu ma'am. I'm really more of the implementation na with Agent Perry. Kasi dati the board, I'm more of policy. I'm helping him through policy, helping him to the board dahil kahit very supportive met the board na kanya na, but sa bali lang tanga amin mga bagi no alat kaya na the board. But now I think like what I said, very cooperative met the board headed by Atty. Nick Malasig. So ti kasapulan na kasi makita yung nagadot projects ti INEC get implementation. So as chief of staff, I'll definitely help him more, matulong ako na lalo with implementation of the projects that he wants. Kasi mes-mesa namin kasapulan na kasi Batman sakti Robin na. So I think agtuloy niya yung tandem niya dua. So, masukatan di position mo kasi ni representative attorney? Based on the conversation with the NAIR administrator, Adamet project supervisor and the policy-wise, INEC is in a good direction, so no need kano. So far, nga adda kabaro nga NAIR representative. Okay. Dadya po ni Apo Attorney Nikki Pilar, ti consultant ti Metro Ilocos Norte Council, can at the same time, iso na po tatati
Chief of Chief of Staff ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Then nag-resign iso nan detay kinaniya representative nan Karabasita. When inibatan na po dete imo na posisyon na kas neya representative iti Ilocos Norte Electric Cooperative kalpasan nga na iso na po tinapusgan akas Chief of Staff ni Acting General Manager Mr. Perry Martinez iti INEC. So kuna na nga inpasa na po iti resignation letter na kas inaya representative to the board kaya opisyal na po nga anong yan na dito trabaho na po kas Chief of Staff ni Apo Perry Martinez kaya disibukila po ang management ti INEC. May sa po karete trabaho ni Attorney Nikki kas Chief of Staff Apo kaya ti panag-i-implementar karigiti proyekto kalikaw mo ipatong pala po ti INEC pabena po kini Acting General Manager Mr. Perry Martinez. So second ken kuan nakit sa anda kanon na po nga mga laiti kas lang neya representative to INEC kaput adami tapo ti project supervisor ken napitas meta na po iti turong ti kooperatiba kalpasan nga naikarkarigatan na po nga kas laidi naikarkarigatan ti management ti nangipababa po ti singir ti kuryente panaka napinta sa mga koleksyon iti bill ken daduma pa napinasapan na kay matun na po babe na po kini Acting General Manager Mr. Perry Martinez. So adto pe apo nga idruturi ito apo dito panagsarita ni apo Attorney Nikki Pilar ay kalpasan na po iti pakaamo mani po iti technical studio. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, oras na palas 8:46. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinugurian itong superfood na isa sa pinakamataas sa pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat. Isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit na diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10. Pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom. Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone. Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala. Dapat
maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig at huwag nyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin nyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyong mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya ng mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pangpaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po na rin natin ang ashitaba. Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin, yan po ay mga tutulong, potassium, yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit, So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee, at sa mga karatig ninyong grocery store. At ang ating Enjoy capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan nyo po ang natural nating sex enhancer. Yan pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Ingito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an iCure a day, keep the doctors away. May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor? Maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng iCure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng iCure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at iCure Capsule 750 mg. Hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, Karabasita, dapay siyang mga minutos. Kasama natin oras alas 9. Okay, dito nasa una po Attorney Pilar, may manamnama po maipaya ni Tigunguna, digiti tricycle drivers. Ano niyo pa po iti free rides when no libreng sakay karigiti atletas kabayad na po iti palarong pambansa. So no siya sino kayo ala kita amoy latan no siya sino digitay nangi pa po ti libreng sakay. Ta second ken kwa na apo imuran nga na ibaga dito ni apo Mr. Perry Martinez ken ni Governor Matthew Marcos Manotok. So dito apo nga pa nakaypay tigunggo na kadakwada ket kas parang big met apo ti probinsya iti napintas nga naaramidan da panangipay apoy tinapintas nga serbisyo nang runa po iti panangipay iti free rides when no libreng sakay kariti atletas kabiyatan iti nagmakalawas sa po nga palarong pambansa dito Ilocos Norte. So kung na po ni Attorney Pilar nga may pinpinala na po iti listaan digiti tricycle drivers aning ipay apo iti free ride. So tatapo saan damet nga kayat nga digiti saan nga may raman kinaganda nga nagboluntaryo so nga kita enda amin digiti nangipay apo tinapti libreng sakay tapni ti kasakit ikanda iti reward when ugunggo na digiti nga tricycle drivers nga nakitinulong apo kabiyatan dete panag-host ti Ilocos Norte iti napalabas sa palarong pambansa. Di ba? Nasmet apo dito nga ehemplo kadigiti tricycle drivers apo nga Tagalawag at dati taga San Nicolas ken at dati taga Batak City. Imo na po nga report apo ti report nga dati nag-overcharge nga tricycle drivers no malagi mo karon Ronald ket napayabanda nakaunget ni apo Martinez ken ni apo Attorney Pilar ket kinasarita da digitoy
Akyat ala na sa atmet ti panakisarita ni Apo Martinez kay ni Apo Pilar kadagiti nga dito nga tricycle drivers ken digiti tricycle drivers an alatan karon daron nagpadpa-dispenser damit lang kanang karabasita. So ala na realize da kanumet ala ada digiti nagboluntaryon nga nangipa iti libreng sakay free rides iti nga atleta. Lawag, San Nicolas, Batak. Di kita Apo. So nga ala kita maragsakan met ni Apo Attorney Nikki Pilar, bigbigan na met Apo dito nga inisyatiba Apo. Di kita tricycle drivers nga nangipay Apo iti libreng sakay. Kabiyatan iti nag 1 week Apo nga parag-host Ilocos Norte iti napalabas sa palarong pambansa. Alawin na po kabiyatan na karon daron nalindo no bigat na may siyang kadete inauguration and energization Apo ti Ilocos Norte Electric Cooperative iti EV charging station dita Barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte. Jadi Apo kay ti 11 Apo ti Ilocos Norte Electric Cooperative maben kada Attorney Nikki Pilar kasama tanang nang rona ni Apo AGM Mr. Perry Martinez ni Apo Pilaren tat Chief of Staff ni Apo Martinez meten Apo iti INEC. So iti nasong okasyon Apo event manam ni Apo Governor Matthew Marcos Manotok Apo agbali na isang sena sa nga ili kaya nagsaritan to Apo kanay ti naindaklan man nga event ti INEC the EV charging station energization can inauguration na Apo dita MHPP Aguag Grande Barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte when into no bigat ka ronda-ronda ti panaka inaugurar nan dito iket Jay Murdong ti laod ti meanan ko naman DJ Murdong Jay patapat bayadak deta Pansyan wala detay substation dano ka di jay wan kay just ti bye before nga umuli ka kadetay rangtay jay patapat bayadak ka karabasita wan jay no kwa ala kita madan to agsaritan to dito na Apo AGM Mr. Perry Martinez sa puti INEC kasamit ken mangipay to ti mensahe ni Mrs. Yvonne Palomar Castro ti Regulatory Policy and Government Affairs Officer AC Mobility kaya dito may siyangkat nga AC Mobility EV Charging dito energization naton Apo ken iti closing remarks ni Apo Honorable Rafi Benemerito II ti mayor Apo iti Pagudpud Ilocos Norte. So dito Apo ti may siyangkat nga programa into nubigat dito Barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte in EV charging station inauguration and energization iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Okay, alamin na karobasita. Alakat mapanmanen ti taga INEC into no bigat ijay karobasita ni Apo Governor Matthew Marcos Manotok iti kang runaan nga agsarita kang runaan nga bisita karobasita barbarang nga agtudod jay barbarang agtudod ka mumita mamianang ka matutudod dita kastoy nga panpanawon ket nalamis pay di jay karobasita igid ti baybay iso nga ning kanto bigat mahal kanto jacket mo tay nakapuspos ko Lord ala nga tamot karon daronal malabsam kadno ka ay hamo nga malabsan day jay kwa day jay hamo malabsan day jay bangkero hamo man day sitio bangkero pansyan day jay hangga makadanon di jay hangga makadanon jay kwa isokorte ko nak nga ijay Murdong tirang tay ti abagatan nga laod no ka jay anti substation ti INEC jay hydrothermal ko na jay di jay no kwa agaabay da balablabsan tay no kanin tay jay kagayan di ba engineer balablabsan pa ni engineer no agawid jayan da ya payaw alawon dito Apo into bigat dito invitation na mo tuloy ilipatan tayo sa rabo mo ni engineer into para dumagas kanto tayo biskutso ka na biskutso na makapagdakam ta di nangahaan ko malabsam tapasukin alakot wag naka-jay kastan jay bypass hamo mapagnaan no ay wala na magnaka-jay hanakot inak malabas si gumatang tiis pa sa rabo wag naka-jay bypass nakulbat naka-jay bypass ay, Apo, aya ka karobasita. Yaw-awam mo man na yaw-awam mo man. Yun ang inawagan na nakulbot ni engineer.
Nakulbot engineer, katara say. Nakulbot pa yung dete, kakulbotan nga dete, angrom nga dete, takong nga. Hindi, jacket pag-iisa man tayo lang. Alam mo na, una agpakpakada mo ng engineer nga, awanak to, nabigat ko na, narad ka. Papanam ko, iba ka na papananay, so igatangan na tandot sa rabota. Wow, nalaw na po, wow. Un nga umaw-awang manon. Alam mo na. Okay, wala po. Di kita na ipadalo mo manan nga damdamag. Ken, shout-outan. Mamista, di kita siya shout-outan. Di kita agdingding nga, kinagbuy-buya po. Agro ka tayo basa tamamaya, wen. Okay, ni Joseph Layugan. Okay, Ma'am Catherine William Gaviran, good morning. Parting kiti parang i-share mo iti programa Sirmatan ni Ilocano, ni Lani Dumayas, Rostel Mac Rivera, ni Tony Bonilla, good morning. Kenny Carroll, Bonilla dita US. Kasamet Kenny, Kumadre Marina Pasalo, ni Bagnal daw yun, ni Manang Juanita Tubida. Taga-adadya Iloilo. Kumusta kay amin? Kasama din Kenny Luperdina Asuncion, ni Ma'am Helen Taginod, Kenny Romana Umanglag. Good morning kada kay amin. Kasama Kenny ni Sosan Dumayas nga agbiboya mata po. Phil Grace Ruiz Isagire iti Barangay Valdez, Batak City. Good morning kada kayo amin. Alawan kablaan tila taminan nagditi amin nga agdingdingay kinagbubuya ti programa tayo karubasita siguro may ti paisem di ko Madre Cristina makatumbas tatada jay yung baga ni engineer nga agkol ulitin ni Tata Vidal ni Nanagos kasama tayo dito listeners tayo pa dito Batak Public Market. Good morning kada kami na sapada ni Ninang Carmen di ka matagpadlawon Ninang Carmen no adda kita mabaling nga kalugan ta padawatan na kami kay karubasita nakasamat gigikan di nakamatik ikan isa karod ta kanayin ko nga ibaga ta barbareng ngam ti problema na kami awan nagburas kaya mo pa nagburas makaburas tayo nga ro muli ka ala sige amin lang dingdingay kasabit na di kita adat ti barangay Bawa West dita Balayken Karkaruba tayo kaya di kita taga-kalayab na imbag nga bigatyo. Okay karubasita Alawan good alan pumakada kami na po iti nagarman ti gobyerno provincial ngidadalwan ni Governor Matthew Marcos Marotok kaya ti Communications and Media Office idadalwan ni Mr. Ichideo sa tinapot ti karubayo iti Facebook kaya iti tangatang disita makalipis agyaman kami aputin kay panagbuyak yan panagdingay happy Wednesday morning to one and all. Babay na po and keep safe always po. Nakadwate nga nagserbi ti biyang timar sa control ni Engineer Mark Tuliao. Ken kasamatan supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken kasamatan siyempre to inumuti biyang may sakadagiti timon ti programa ni Ronald Domingo. May batbati ti imbag damag na imbag nga bigat tayo amin sa sapada ken agan anad tayo akan kanayon. God bless us all. Bye-bye na po. Natigan nyo, i-programa ni Sirmatan ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan dumanan ito ng bigas, at yaman kami itingkay panagdengeng. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, Philippine Standard Time, Candy RPN DZRL Batak alas 9:02. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.